Praise God. Hallelujah, hallelujah. Magandang gabi po sa ating lahat. Sa lahat po ng patuloy na masugid na sumusubaybay dito po sa ating live streaming. Ngayon po ay Wednesday. Maya-maya po ay mapapakinggan natin ang aral ng Diyos na magbibigay po ng antas ng taas ng ating pananampalataya sa Panginoon. Kaya po sa simula po natin ngayong gabi, tayo po ay magpuri sa Diyos at ihayag natin ang kanyang kadakilan at kapangyarihan dahil tayo po mga anak ng Diyos ay tunay na pinalaya ng ating Panginoon. Lahat ng malaya ay magpuri at umawit sa Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah Lord. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah Lord. Sanctify us by your blood. Purify our hearts Lord. Cover us with your righteousness, with your holiness. Let your presence, let your anointing, let your power move among your people, O God. Lord, we honor you, we worship you, exalt your name. Hallelujah. Yes, lahat ng malaya ay umawit magpuri sa Diyos na buhay. Amen, amen, amen. Amen. Everybody clap your hands. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory. Amen, Lord. Thank you, Jesus. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Diyos, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala, sa sakit at karamdaman ako'y hinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Diyos sa buhay ko, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala, sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Kasalanan, ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Diyos sa buhay ko, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala, sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya.
sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Sa huling pagkakataon, Diyos ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Yes. Pagpapala ng Diyos ay raragasa sa kanyang mga anak. Rumaragas ang pagpapala ng Diyos ay bubuhos. Dadaloy sa kanyang mga anak. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Marami ng Diyos, naaangan ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng sasagana, sasagana ang buhay ko. Ngayon ako'y magsasaya. At ang sinabi ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin ang pupunta. Mula Ilaga ng lugar, di magsilagan saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamdaman. Sinabi ng Diyos, sinabi aangat ang buhay ko, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng sasagana, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya, kaya't ako'y magsasaya. Bakit sinabi ng Diyos ay sinabi niya, ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Sa pagpapala, margas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin ang pupunta. Mula Ilaga, Kanlungan, Timog Silangan, saan man magpunta. Maragas ang pagpapala, aking nakunin pa lumaragas ang pagpapala. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin ang pupunta. Mula Ilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, aking nakamtanan. Salamat Diyos. Panginoon, sa presensya mo. Nananabik kami, O Diyos, sa iyong presensya. Patuloy naming dadamahin ang iyong presensya, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah. Narito kami, Panginoon, naghihintay ng iyong pagkilos, ng iyong paggalaw. Hallelujah. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik ba tayo sa presensya ng Diyos? Nananabik na makita, Hallelujah! luwalhati ang iyong mukha. Ako ay narito ngayon, naghihintay.
Nakasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik pa tayo! Nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Ang Ginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Ako'y narito, ako ay narito. Hihintay, nakasama sa presensya mo. Nakasama sa presensya mo'y Maranasan, ako ay narito. Nananabik, nananabik, nananabik na makita. Luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na, sumasayaw sa galak tumatawa. sa galak tumatawa. Nananabik na makita, nananabik na makita. Huli mong pagbisita, Panginoong Jesus, Panginoong Jesus. Malayang malaya ka, Malayang malaya ka. baguhin mo ang buhay ko. Ito ang buhay ko, ito'y iyo. Muli pa sumasayaw na nga, sumasayaw sa galak tumatawa. Nananabik, nananabik na makita, muli mong pagbisita. Ang Ginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Baguhin mo ang buhay ko, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Muli pa baguhin mo, Diyos. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Yes, Lord. Sabik sa iyong presensya. Thank you, Jesus. Pumingin ka, Sa iyong lahat ng pagsamba't luwalhati, maging ang pinakamainam mong ang awit pinakamainam kong yaw ay aawitin sa iyo, sa'yo. O Diyos. Ang aking isipan ay pagharian mo. Ay pagharian mo. At sa aking puso ay hindi na maglaho, Tanging pag-ibig sa'yo. Ano pa ba ang maihandog ko liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y tama,
sapat sa aray na nararapat sa'yo. Sa iyong lahat ng pagsamba luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa iyo, Diyos, O Diyos. Ang aking isipan ay pagharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho aking pag-ibig sa'yo. Ano pa ba ang maihandog ko liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y at mga bagay na tinuring mong yaman, hindi pa rin sapat. Ito hindi pa rin sapat sa alay na ano pa ba may handog? Ano pa ba ang maihandog? Buhay ko ito sa buhay kong nanggaling sa'yo. Kung ano man sa sandaling ito'y taran, at mga bagay na tinuring ko yan. Ito hindi pa rin sapat, O Diyos. Ito hindi pa rin sapat sa akin. Sa huling pagkakataon, ano pa ba ang may handog? Ang maihandog ko liban sa buhay ko nanggaling sa'yo. At kung ano man sa sandaling ito'y taran, at mga bagay na tinuring ko yaman, ito hindi pa rin sapat sa alay na hindi pa rin sapat. Ito hindi pa rin sapat sa alay na hindi pa rin sapat, O Diyos. Ito hindi pa rin sapat kahit inalay ang lahat sa'yo. Sa'yo ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig. Isisigaw mo sa buong mundo. Ikaw ang aming tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Sa pahinga ng Diyos sa lupa, ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala sa'yo ang aming, sa'yo ang aming tinig. Tingin ang aming tinig. Isisigaw sa buong mundo.
Hallelujah, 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 hallelujah. Sambahin ka, Panginoon, luwalhatiin ka. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo, ikaw. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ika'y tapat, di ka nagkukulang, Hindi nagkulang, hindi nagbago. tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para Sa huling sa'yo. ikaw tanging ikaw, Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. buong puso ko'y handog, Nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Thank you, Lord. Ikaw lamang, Panginoon, at wala nang iba pa. Ikaw lamang aming Diyos at Panginoon, Hari ng lahat. Purihin ikaw, O Diyos. Sinasamba ka namin. Hallelujah. Amen. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, we entrust unto you this service, O God. Father, we pray that you open our hearts, spiritual understanding, spiritual eyes, that we may receive your message tonight, Lord. Prepare our hearts, O God, even the audience, Lord, wherever they are. Lord, na nanonood ngayon sa live streaming na ito, Lord, iandaan niyo ang buhay ng bawat isa at patuloy na mapagpala sa iyong salita. Anoint your servant na iyong gagamitin, Panginoon. Hide him under the shadow of your cross and let your name be exalted, O God. He must increase, but Jesus must increase. Thank you, Father. We give you honor, praise, and glory in Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Praise God. Amen.
Maupo po tayong lahat at sa lahat po ng nasa kanilang tahanan, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa Macau, kay Ate Isabel, sa Hong Kong, yung mga friends po natin dyan, sa California, sa Norfolk, Virginia, dyan po sa ate ko, sa family ng Sovereign God International Ministry, kay Pastor Alem, at sa Australia, kay Pastor Manny, sa kanyang pamilya, at sa ating mga kapatiran dyan sa Calapan, Mindoro, at sa Alaminos, Pangasinan. Praise God, makinig po tayo ngayong gabi at sa mga kapatiran natin dyan sa Sagana at sa Paranaque. Amen. Dito rin po sa Bacoor. So, tawagin natin ang lingkod ng Diyos, ang ating pastor, Joseph Elorde. Amen. Ito. Kaya ba ito? Kay Ban? Ganda ito. Hello. Ayun. Amen. Praise the Lord. Sino pong excited sa gabing ito? Amen. Ang hina. Amen. Alam niyo po kung bakit kayo dapat maging excited? Amen. Dahil si Jesus, palaging excited na makinig ka sa Kanya. Amen. Alam niyo po kung minsan mga magulang, mga kapatid, bakit kaya minsan kahit sobrang tagal mo ng Kristiyano, natin, ikaw, lahat tayo, bakit kung minsan ang hirap mo ma-experience si Jesus? Amen? Bago po tayo dumako, kanina po habang nagtutugtugan, habang kanina nasa presensya tayo ng Diyos, binalik po uli ako ng Diyos dito sa John 1:1. Basahin po muna natin bago po tayo pumunta sa tema natin. John 1:1, ang sabi dito, nang pasimula ay naroon ang salita. Ibig sabihin, wala ka pa, wala pa ako. John 1:1 po. Wala pa ako, wala pa ikaw, nandun daw po ang salita. Tuloy po tayo. Ang salita ay kasama ng Diyos. So kasama na daw po ng Diyos ang salita. Amen. Ang sabi po dito, ang salita ay Diyos. Amen. Ang salita daw po ay Diyos. Kaya sa bawat pakikinig mo, sa bawat pakikinig natin ng salita ng Diyos, si Jesus yun mismo. Amen. Kaya nga po ang ating kaibigan, kung ikaw may literal na kaibigan, di ba? Makikilala mo ang iyong kaibigan kung palagi mo siyang kasama. Amen. Ganon din ang Diyos. Makikilala mo si Jesus. Makikilala natin ang Diyos sa buhay ko, sa buhay mo. Di ba? Kung palagi mong kasama si Jesus. Sa paanong paraan? Sa bunga ng pakikinig, pagbabasa. Di ba? Kaya nga kung sobrang hirap mo na maramdaman si Jesus, kapatid, ito na yung panahon. Asamin mo uli ang salita ng Diyos. Amen. Kasi bakit si Jesus, nung sa bayan niya, hindi siya nakapaggawa ng masyadong maraming himala? Kasi sobrang familiar na. Wala pong exempted dito, kahit sobrang tagal mo ng Kristiyano. Amen. Pagka familiar ka na sa salita, hindi mo ma-experience si Lord. Dapat, pag familiar ka sa yung salita ng Diyos, ina-expect mo lagi, may bagong gagawin ng Diyos sa buhay ko. Amen. Sa bawat pakikinig natin, sa bawat pag-upo mo dyan, di ba? Huwag mong isiping, para kay brother yun wala dito si brother, sayang. Wala rito si sister, sayang. Huwag mo pong ganun. Di ba? Kapag ikay tinamaan ng salita ng Diyos, magpatama ka talaga. Amen. Kaya nga po, buksan po natin sa Lucas. Kanina po, ang kinanta natin, sabi, malaya. Meron po sa Bible na isang taong mayaman na pinalaya ng Diyos. Amen? Maging ikaw at ako po ay pinalaya ng Diyos. Ang tanong, pag pinalaya ka na, ano ang ginagawa mo? Diba? Ano na ang ginagawa mo pag ikay ay pinalaya na ng Diyos? Amen? Buksan po natin sa Bible, sa Luke. Kilala po natin ito. Luke 19. Luke 19 verse 1. Verse 1 to 10. Ito po ang sabi. Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. May isang tao roon ang pangalan na Zaccheo, isang pinuno ng maniningil ng buwis. At siya'y mayaman. Take note po, mayaman po siya. Verse 3, sinikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit sa dami ng tao, hindi niya ito makita dahil siya'y pandak. Maliit daw po. Verse 4, kaya't patakbo siyang nauna sa daanan ni Jesus at umakyat sa isang puno ng sikomoro. Verse 5, pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zaccheo at sinabi, Zaccheo, bumaba ka agad
sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay. Verse 6, nagmadaling bumaba si Sakeo at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. Verse 7, lahat ng nakakita roon ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan, sabi nila. Verse 8, ang sabi, tumayo si Sakeo at sinabi niya kay Jesus, Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. At kung ako po'y may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses. Verse 9, at sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahyang ito, sapagkat anak din siya ni Abraham, ang taong ito. Verse 10, last verse, ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naliligaw. Ang Diyos po ang magpapala sa kanyang salita. Lord, pagpalain mo ang iyong salita, pinubuksan namin ang aming mga puso, Panginoon, at ang iyong salita ay pinapapasok namin, Panginoon. Ikaw po ang siyang makita, ikaw po ang siyang maitaas, o banal na spirito, ikaw po ang siyang magpaunawa sa amin sa gabing ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Meron daw pong isang tao na mayaman. Balikan lang po natin ng konti. Ang pangalan ay Sakeo. Nababalitaan niya si Jesus. Sino ba yung Jesus na yon? Nagkaroon sa kanyang isipan na makita si Jesus. Lumabas siya. Mayaman po si Sakeo at isang pandak, ang pangalan ay Sakeo. Pagpunta niya sa lugar kung nasaan si Jesus, hindi niya makita. Bakit hindi niya makita? Maraming tao. Diba? Dahil sa sobrang liit niya, hindi siya makasiksik. Hindi niya makita si Kristo. Anong ginawa niya? Umisip siya ng paraan. Alam niya kung saan dadaan si Jesus. Tama? At pagka pumunta siya roon sa dadaanan ni Jesus at nakakita daw po siya ng isang puno. Anong puno? Puno ng sycamore. Inakyat po ni Sakeo. At pagdating ni Kristo, di ba? Hindi ni Kristo tinignan yung malalaking tao. Di ba? Ang tinignan ni Kristo, sino? Si Sakeo. Ang sabi ni Kristo, Sakeo, bumaba ka diyan. Ako'y tutuloy sa iyong tahanan. Tuwang-tuwang bumaba si Sakeo. At sinabi kaagad niya sa kanya kay Jesus, ibibigay ko po ang kaya kalahati ng aking yaman sa mga mahihirap. At kung meron po akong nadaya, ibibigay ko ng makaapat na beses. Ang sabi ni Kristo, dumating ngayon sa tahanang ito ang kaligtasan. At si Kristo daw po ay pumarito para hanapin ang mga naliligaw. Amen? So sa ating buhay po, ano pong mga matututunan natin sa buhay ni Sakeo? Amen? Bagamat si Sakeo ay pandak, pero mayaman. Di ba? Sa mundong iyon, nung panahon na iyon, mayaman siya. Anong ginagawa sa kanya ng mga tao? Tinitingala siya ng tao. Saan? Dahil sa kanyang yaman. Amen? At ang pinakauna natin, ng mga katangian na si Sakeo, Una, he desired to see Jesus. Amen. Kahit po ikaw ay matagal ng Kristiyano, kahit po ikaw ay matagal ng mananampalataya, kapag hindi mo dinidesire si Jesus, di ba? Kapag hindi mo dinidesire ang salita ng Diyos, kapag hindi mo hinahanap ang kalulatian ng Diyos, pag hindi mo sinisik ang kingdom ng Diyos, pag hindi mo sinisik ang katwiran ng Diyos, hindi si Kristo titingala sa iyo. Hindi ka si Kristo titingin sa iyo at hindi niya sasabihin, papasok ako sa iyong puso. Amen? Una, magkaroon ka ng desire. Saan? Saang bagay? Sa mundo ba? Hindi. Only kay Jesus lang. Di ba? Sa ating Panginoong Jesucristo lamang. Katulad din sa kayo, nabalitaan niya. Sino ba yung Jesus na yun? Nagpapagaling ng maraming sakit. Di ba? Hinubad ni Sakeo yung pagiging mayaman. Di ba? Kaya nga si Sakeo, nung panahon na yun, mga magulang, mga kapatid, siya po'y pandak. At kahit anong problema, pagsubok doon sa kanya, para lang makita si Jesus, hindi siya sumuko. Di ba? Para lang makita si Kristo. Tayo kaya, sa buhay kaya natin, kung ikaw po ay may problema, kung ikaw po ay may pagsubok, kung ikaw may suliranin sa kapwa mo, sa iyong mahal sa buhay, kapatid, hindi yan ang dahilan o hadlang upang maki-experience mo ang ating Panginoong Jesucristo. Amen? The more na may problema, the more na may pagsubok, kapatid, the more na lumapit tayo sa ating Panginoong Jesucristo. Dahil sa Kanya lamang po, matatagpuan ang tunay na kapahingahan, wala sa SM, wala sa malalamig na lugar, di ba? Kay Kristo lamang matatagpuan. Tama?
Kaya nga, sabi kanina sa ating kinanta, malayang sumigaw. Nakasigaw si Sakeo. Ang sabi ni Sakeo, ibibigay ko po. Malaya. Pinalaya siya ni Jesus Christ. Saan? Sa kung saan, kung anong meron siya. Bigla niyang binaba yung kanyang sarili nung ma-experience niya si Jesus Christ, di ba? Yung pagiging mayaman niya, ibinigay niya sa ano? Sa mga mahihirap, di ba? Hindi ko po sinasabing ibigay niyo yung kayamanan niyo. Ano pong ibig sabihin ko? Kung ikaw ay ma-pride, kapatid, ibaba mo yung pride mo para makita mo si Kristo. Ibaba mo yung pride mo para ma-experience mo ang Diyos na buhay, na may lalang ng langit at lupa, ng may-ari ng buhay mo, ng may-ari ng buhay ko, na kung saan ang buhay natin ito ay kay Kristo lamang. Di ba? Napaka-importante. Sa panahon po ngayon, kapatid, lagi kong sino nga ba yung narinig ko, sa panahon ngayon, hindi na uso ang payamanan. Alam mo lang naligtas ka. Di ba? At ang alam mo lang na nakakakain ka o may business ka, may trabaho ka, na naglilingkod ka sa Panginoon, the same time, meron kang trabaho at meron kang mga pagpapalang dumarating. Napaka-importante po ng merong Kristo sa buhay. Amen? At ang pangalawa po, kinuha ko pa rin po sa ating tema, itong 2021, yung He never give up. Yan. Diba? Si Kristo, kahit nakita, si Sakeo, kahit nakita niyang maraming balakid sa kanyang harapan, diba? Hindi siya tumigil. Diba? Hindi siya sumuko. Ikaw kaya, diba? Kapag may problema kaya tayo, kapag may pagsubok kaya tayo, naisip mo bang huminto? Diba? Di kaya kapag may pagsubok ka kaya sa iyong kapwa, sa iyong sister, sa iyong brother, nasasabi mo ba sa sarili mo, ayoko nang pumunta ron kasi galit ako doon. Ayoko nang pumunta ron kasi hindi maayos ang pakikitungo sa akin doon. Dapat hindi po ganun, kapatid. Dapat hindi po ganun, mga magulang, mga kapatid. Katulad ni Sakeo, dapat hindi ka sumusuko. Di ba? Habang ikay ay mayroong ganyang karanasan, dapat patuloy kang lumapit kay Kristo. Diba? Dapat alam mo yung daan ni Kristo. Kapag ikay nalulugmok, saan? Sa mga problema, pagsubok, trials na yan, dapat alam mo kung saan dadaan si Jesus. Ano sabi ni Jesus? I am the way. Di ba? Siya ang daan. At sa panahon natin ngayon, paano mong malalaman ang daan ni Kristo? Basa ka ng salita ng Diyos. Makinig ka sa mga tao na binigay ng Diyos sa buhay mo. Yung ika nga, setman mo. Di ba? Yan yung daan ni Kristo. Di ba? Hindi na si Jesus Christ lalakad pang muli sa harapan mo. Kundi ang lalakad na sa atin, ito na. Ito na mismo si Jesus. Itong Biblia. Dahil sabi kanina sa binasa natin, ang salita ay Diyos. Di ba? Sa tuwing babasa ka ng salita ng Diyos, sa tuwing makikinig ka ng salita ng Diyos, si Jesus po mismo yon. Nagpaparana siya sa iyo. Gusto niyang maranasan mo ikaw. 'Di ba? Kaya nga kapag kamisan, wala nang takip-tapik, wala nang strike sa iyo ang salita ng Diyos, kapatid, mag-pray ka talaga. 'Di ba? Manalangin ka talaga kung minsan, kung bakit ang salita tinatamad ka na, 'di ba? Parang pupunta ka na lang sa church, para makikinig ka na lang, para lang masabing na umatin ka. Pagka ganun na po ang ating na-experience, kapatid, mag-pray po talaga tayo. Bakit? Dumadating po talaga sa punto ng isang Kristiyano. Naranasan ko po kasi ito eh. Minsan, parang okay na lang makikinig ako ng salita ng Diyos. Nung nabasa ko na si Jesus Christ na pala talaga ang nangungusap. Sa tuwing may tatayo rito, sa tuwing may mga ngaral ng salita ng Diyos, sa tuwing magbabasa ka ng salita ng Diyos, si Kristo mismo po yun. Diba? Kaya lang hindi mo maranasan. Bakit? Kasi pamilyar ka na siguro. Diba? Alisin po natin yung familiarity spirit. Kaya bakit wala nang strike sa puso mo kapag may nagtumatayo rito? Kung bakit parang wala nang kirot sa puso mo kapag nagbabasa ka ng salita ng Diyos? Bakit parang hindi mo na na-experience si Jesus Christ? Bakit? Kasi sobrang familiar mo na. Di ba? Dapat maalis po sa atin yon. Pangalawa, He never give up. Huwag ka pong susuko. Sa mundong ito, matira ang matibay. Amen? Pero kapag si Kristo ang pundasyon mo, sigurado, matibay ka. Amen? Ang pangalawa po, He never quit. Kinuha ko pa rin po sa never stop, never quit, move forward. Amen? He never quit. Hindi siya sumuko. Pagpunta din siya kayo, hindi siya sinabi, ang daming tao, punta na lang ako, babalik na lang ako sa aking trabaho. O babalik na lang ako sa aking pinanggaling kasi hindi ko makita eh. Unang-una, pandak ako. Di ba? Pangalawa, mayaman naman ako. Hindi ko nakilala yan. Hindi ko na kailangan yan. Anong ginawa ni isa kayo? Hindi siya sumuko. Umisip talaga siya ng paraan para makita si Jesus. Amen. Ganon din sa buhay po natin.
Kung ikaw ay hinahadlangan ng sitwasyon sa buhay, kung ikaw ay hinahadlangan ng mga COVID na yan para hindi ka makinig ng salita na, kung ikaw ay hinahadlangan ng iyong kapwa, kung ikaw ay hinahadlangan ng iyong mga mahal sa buhay o ng mga brother mo, na sister mo upang maranasan mo ang Diyos, kapatid, huwag kang titigil na maranasan ang Diyos, na hanapin si Kristo. Bakit? Kasi pag sa puso mo, nakita natin si Sakeo, pag sa puso mo mismo, puso ko mismo, ikaw at ako, hinahanap mo ang Diyos, hindi bulag ang Diyos. Makikita ka niya, kapatid. Makikita niya. Bakit si Sakeo nakita niya eh? Kung umakyat sa puno, ang daming tao, bakit si Sakeo ang nakita? Di ba? Kasi meron siyang paghahangad. Di ba? Kahit sobrang yaman niya, hinahangad niya pa rin makita si Kristo. Ganon din dapat sa buhay natin. Di ba? Hindi ka dapat huminto sa mga nararanasan mo sa paglilingkod sa Diyos. Meron ka namang dapat hintuan. Ano ang hintuan mo? Yung pagkakasala. Hinto ka dyan. Hinto tayo dyan. Bakit? Yan ang makakapagpalayo sa atin kay Jesus, sa ating Panginoon. Ano ang mga pwede mong i-give up? I-give up mo yung mga kasalanan na ginagawa mo sa araw-araw. Diba? Mga kaisipan mo na pangit. Yan, i-give up mo yan. Pwedeng i-give up yan. Pero, ang paglilingkod sa Diyos, huwag kang i-give up dyan. Huwag kang quit dyan. Magpatuloy ka sa Panginoon. Bakit? Ang sabi sa Santiago 1:12, mapalad ang mga taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, itatanggap siya ng korona ng buhay na bigay ng Diyos sa mga nagmamahal sa Kanya. Kung mahal mo ang Diyos, hindi ka hihinto. Kung mahal natin ang Diyos, hindi tayo susuko. Diba? Kung mahal mo ang Diyos, ang pang-apat, mag-move forward ka. Saan? Katulad ni Sakeo, nag-move forward siya. Saan? Hinanap niya ang daan ni Kristo. Dapat alamin natin kung ano ang daan ni Jesus. Ano ba ang daan ni Jesus? Sabi ko kanina, yung pag-attend, yan ang daan ni Jesus. Yung pakikinig ng salita ng Diyos, yan ang daan ni Jesus. Yung pagbabasa ng salita ng Diyos, yan ang daan ni Jesus. Amen. Sabihin ko po ulit, kung hindi mo na nararanasan si Kristo, kapatid, mag-pray ka talaga. Ako, naranasan ko, di ba? Parang okay lang makikinig. Pero nung nabasa ko yung John 1:1, oo nga no, Lord, patawarin mo ko sa lahat na aking pagkakamali. Ikaw na pala mismo. Kahit lumabas ka dyan, makakita ka ng mga karatula na may verse, si Jesus yun. Depende lang sa pagtanggap mo. Di ba? Kahit lumabas ka dyan, makapakinig ka ng salita ng Diyos na nag-stripe sa puso mo, strike. Si Jesus yun. Ibig sabihin, tinatapik ka ni Jesus. Baka kasi manhid ka na. Di ba? Ang manhid, tapikin mo man yan, masakit lang yun. Di ba? Ganun minsan sa Kristiyano. At ayaw ng Diyos, sabi ni Lord, di ba? Isusuwa kita kapag ikaw ay maligamgam at malamig. Dapat palagi tayong mainit sa ating Panginoon. Amen? At kung meron mang nangihina, kapatid, palalakasin natin sila. Amen. Sa panong paraan? Sa paghahayag kay Kristo. Ito po mismo, si Kristo talaga to. Di ba? Dahil ang salita daw ay Diyos. Di ba? Nagkatawang tao ang salita. Si Jesus Christ. Nasaan ngayon si Jesus Christ? Ito na si Jesus Christ. Amen. Kaya nga kung minsan, pag di mo maranasan, na-amaze ako kay Lord, minsan kasi, pagka nagbabasa ka na, dumating na ba sa punto ng buhay nyo, pag nagbabasa ka ng salita ng Diyos, parang wala lang. Diba? Pag gano'n na ang nangyayari sa buhay mo, hangarin mo ulit talaga si Kristo. Tumakbo ka sa dadaanan ni Kristo. Ano yon? Balik ka sa pakikinig ng salita ng Diyos. Balik ka sa paghahangad upang maranasan mo ang Diyos. Dahil kung hindi ka babalik sa gano'ng, kapatid, patuloy kang hihilain ng dyablo. Patuloy kang hihilain ng iyong nararanasan. Patuloy kang hihilain ng iyong nararamdaman. Patuloy kang hihilain ng iyong feeling, ayaw mo nang umatin, ayaw mo nang makinig, ayaw mo nang pumunta dyan. Di ba? Kaya napaka-importante na hindi ka susuko. Amen? Dahil itong 2021, yan po ang tema natin. Diyan po tayo iikot. Walang sukuan, walang give up, di ba? Magpapatuloy. Yun po yung pang-apat na nakita ko kay Sakeo. Amen? Una, desire to see Jesus. He never give up, he never quit. He moved forward. Amen? Ganun din sa buhay natin. Mag-move forward ka na. 2021 na eh. Baka naka-stuck ka pa rin sa 2020, COVID ka pa rin. Naalala niyo yung tinuro nung ni Pastor Ban, Corona? Baka mamaya, nandun pa rin yung kaisipan mo sa 2020, Corona ka pa rin ng Corona. Ibang Corona na nga ang gustong ibigay sa atin ng Diyos eh. Yung Corona ng katwiran niya, di ba? Yun na dapat yung isuot natin. Saan ka man mapunta, dapat suot mo yung Corona na yun, yung katwiran ni Kristo.
Saan ka man mapunta, may problema man, may pagsubok man, dapat suot-suot mo. Di ba? Ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo. Dahil kahit may mga tao na hindi ka mahal-mahal, mamamahal mo yan. Bakit? Suot mo eh. Yung koronang gustong isuot sa'yo ng Diyos. Kahit wala ka pa sa langit, pwede ka nang magkaroon ng corona. Di ba? Sabi sa panalangin, katulad po ay, yung katulad ng panalangin, nakalimutan ko, pasensya na po. Your kingdom come, your will be done. Yun, di ba? Pwedeng mangyari na yung nasa langit, sa lupa. Di ba? Pwede mo nang ma-experience. Ang tanong, paano mo ma-experience kung wala si Jesus? Di ba? Simple lang, palaging si Kristo ang dahilan upang ma-experience mo ang mga bagay na meron sa langit dito sa lupa. Yun lang po, simple lang. Di ba? Ang problema lang, hinahadlangan ka ng ano? Problema lang naman talaga ang hadlang sa tao eh. Pagsubok lang naman talaga ang ahadlang sa tao eh. Kapwa mo lang naman talaga ang ahadlang sa paglilingkod mo eh. Di ba? Kung hindi yan bukas ang iyong pananaw, ang iyong isipan, kapatid. Di ba? Katulad din sa kayo, anong naging hadlang upang hindi niya makita si Jesus Christ? Tao, ang daming tao eh. At nung tinignan na siya ni Kristo, pinamabaan, nagbulong-bulungan yung tao eh. Nakakituloy siya dyan. Masama yan eh. Kurakot yan eh. Parang sa panahon natin yung BIR. Trabaho niya. Maniningil siya ng buwis eh. Nakikituloy siya dyan. Kung yun ang titignan mo, kung yun ang tinignan ni Zaccheo, masasabi niya bang, sabihin niya sa kanya kay Jesus Christ, ibibigay ko ang kalahati ng aking yaman. At kung meron akong nadaya, ibabalik ko ng makaapat na beses. Di ba? Si Kristo lang ang makakagawa noon. Di ba? Kung meron kang dapat pakawalan, pakawalan mo, kapatid. Kasi hindi kikilo si Kristo. Hindi niya sasabihin sa'yo, pumunta ngayon ang kaligtasan sa tahanang ito. Diba? At ang panlima, he humble himself. Diba? Nagpakumbaba siya. Inamin niya kagad na makasalanan siya. Minsan sa atin, buhay. Diba? Minsan sa atin, akala mo okay lang yung buhay mo. Diba? Okay lang na kung saan, atin ka, di mo alam sa mga ginagawa natin, nagkakasala na tayo. Diba? Nagiging manhid tayo sa kasalanan. Diba? Kaya nga napaka-importante na palagi tayong magpakumbaba. Amen. Amen po ba? At kung hindi ka marunong magpakumbaba, pag gusto mong palagi kang nasa taas, si Lord po ang magbababa. Amen. Katulad nga po yung mga nakaraan, di ba? Sa lagi naman itong sinasabi ni Bishop, kapag ang umuulan, saan napunta ang tao? Sa mababa. Di ba sinabi ko sa SM, doon mababa doon eh. Kaya lumulubog, di ba? Ganon din ang Diyos. Kapag sobrang baba ng puso mo, kapag sobrang humble mo sa Panginoon, siyang magtataas sa'yo. Biruin mo, si Zaccheo, sobrang liit na tao, tiningala ng Diyos. Oy, Zaccheo. Dati, niyuyukuan siya. Bakit? Sobrang yaman niya eh. Hindi lang literal na niyuyukuan. Bakit? Kasi pandak siya eh. Siyempre, yung makakakausap sa kanya, nakayuko. Di ba? Kasi pandak. Pero niyuyukuan pa rin siya. Bakit? Dahil sa pera niya. Pwedeng yumuko ang tao. Bibigyan niya lang ng ganyan. Di ba? Pwede siyang yukuan. Dahil saan? Sa pera niya. Pero, nung ibinaba niya ang sarili niya, ano sabi ni Kristo? Bumaba ka dyan. Tiningala ni Jesus. Nakita ni Jesus. Bakit siya nakita ni Jesus? Meron siyang pusong mapagpakumbaba. Amen. Napaka-importante sa ating buhay, meron tayong pusong mapagpakumbaba. Amen. Dahil kung hindi ka marunong magpakumbaba, di ba? Ay hindi mo mararanasan yung pagtaas. Amen. Kaya nga po ang sabi sa Matthew 5:5, mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Sino daw po ang mapalad? Yung mapagpakumbaba. Dahil mamanahin daw natin ang daigdig. Literal ba mamanahin mo yung daigdig? Hindi po. Ibig sabihin, makakasama ka sa kaharian ng Diyos. Sa bagong daigdig na lilikhain ng Diyos. Diba? Sa bagong mundo na lilikhain ng Diyos. Sa New Jerusalem, kasama ka doon. Mamanahin mo yon. Mamanahin natin yon. Kung meron kang pusong mapagpakumbaba. Ba? Katulad ni David, hari siya, di ba? Kung babasahin natin ang Biblia, paano siyang nagpuri sa ating Panginoon? Hinubad niya yung kanyang damit. At sabi ng asawa niya, ba't siya nagsasayaw ng ganyan? Hari pa naman siya. Ganon din sa buhay natin. Kung gusto mong maranasan ng Diyos, kung gusto kong maranasan ng Diyos, ubarin mo yung pagiging mayaman mo. Di ba? Katulad din siya kaya, hinubad niya eh. Sobrang yaman niya, hindi niya naman kailangan dapat si Jesus noon. Kung sa literal siya nakabase. Hinubad niya yung pagiging mayaman niya. At sa paghuhubad niya, sinabi niya pa, ibibigay ko yung kalahati ng aking yaman.
At kung may akong nadaya, hinubad niya. Kapag kasasamba ka sa Panginoon, kapag magbabasa ka ng Biblia, o kapag ka makikinig ka ng salita ng Diyos, kapatid, ubadin mo yung posisyon mo sa mundo, pang makamundo. Huwag mong dalhin sa Panginoon. Bakit? Kasi hindi po kikilos ang Diyos sa buhay mo kapag daladala mo yan. Amen? Pag sa mundo, gamitin mo. Diba? Parang yung mga pastor natin, Pastor Walter, di ba? Si attorney, ha? Mga humble na tao, di ba? Tayo, di ba? Dati, hindi tayo humble, hambog tayo. Sobrang hambog natin, di ba? Oh. Dahil sa ating Panginoon, ibinaba natin yung ating sarili. At pagka binaba natin ang ating sarili, ma-experience mo talaga si Jesus. Di ba? Dahil kung hindi po natin ibababa ating sarili, katulad ni Zaccheo, hindi si Kristo magsasalita sa buhay mo eh. Di ba? Paano hindi magsasalita sa buhay mo? Kahit magbasa ka ng salita ng Diyos, walang revelasyon eh. Di ba? Kahit magbasa ka ng salita ng Diyos, kapag mataas pa rin ang tingin mo sa sarili mo, hindi mo siya ma-experience eh. Di ba nga? Isang salita lang, di ba? Pwede nang magbago ang buhay mo. Basta si Kristo ang pundasyon ng iyong binabasa. Amen? 7 lamang po ito. Nasa 5 na po tayo. 6, he admit that he is a sinner, di ba? Inamin niyang makasalanan siya. Sa bunga ng sa pagsasalita. Yun nga, sinabi ko kanina. Bibigay niya daw yung kanyang kayamanan sa mahihirap. Pagpapakumbaba na po yun, di ba? Sinong taong sobrang yaman mo, tapos ibibigay mo? Ya? Parang sino bang pinakamayaman? Kunwari, si Willie Rebellion. Kaya niya ibigay yung kalahati ng yaman niya? Kaya, basta makilala niya si Kristo, amen? Wala imposible sa Diyos eh. Di ba? Kaya. Basta si Kristo ang mangusap. Basta magkaroon ng desire sa kanyang puso. Di ba? Basta magkaroon ng hangad na makita si Kristo. Ganon din po sa buhay mo at sa buhay ko. Araw-araw, dapat hinahangad natin si Jesus. Na ma-experience natin siya. Bakit sabi sa kanyang salita, the love of God is new every morning. Bago. Sa paanong bago? Kasi minsan ang mga tao nakatingin lang sa material. Kung walang bago, lungkot, sad. Pero kay Kristo, ang sinasabing bago, alam niyo ba kung anong pinakabago? Na hindi mo alam, o alam mo, pero hindi mo binibigyan halaga? Yung hininga mo. Sa tuwing gigising ka, bago yan. Yung pagmulat mo, bago yan. Yung pandinig mo, bago yan. Yung panlasa mo, bago yan. Yung pang-amoy mo, bago yan. Nararanasan mo ba? O normal na lang sa'yo, familiar na lang sa'yo. Diba? Dapat pag gumising ka sa umaga, Lord, salamat sa panibagong lakas. Sa panibagong hininga. Sa panibagong buhay. Yan yung love of God is new every morning. Diba? Alam mo ba yun? Kung hindi mo alam, ngayon alam mo na. Amen? Kaya nga dapat sa panalangin natin, mga magulang, mga kapatid, bakit hindi mo ma-experience si Jesus? Bakit pag bumabasa ka ng salita ng Diyos, di ba? Wala nang revelasyon, di ba? Kasi pamilyar na. Huwag ka pong maging pamilyar. Amen? At ang pampito po, he surrendered his life to God. Yan. Sinuko niya ang kanyang buhay kay Kristo, di ba? Sa bunga ng sa pamagitan ng paghahangad makita si Jesus. Yung paghahangad pa lang, di ba? Na makita si Kristo sa kabila ng maraming tao, sa kabila ng may nagbubulong-bulungan, sa kabila may nagsasabing pumupunta siya dyan, masamang tao yan, mang-uumit nga yan kurakot nga yan kumbaga sa panahon natin ngayon. Doon pa lang, at yung humanap siya ng paraan, yung inakyat niya pa, yung puno ng sikomoro. Naalala ko yung nagturo, may 2 daw klase ng puno ng sikomoro. Isang malapad, malaki, na kung saan ilang tao ata ang yayapos para lang mahayapos. At isang puno daw po, isang matinik. Imagine niyo po daw kung anong puno na inakyat ni Zaccheo. Di ba? Makita lang si Kristo. Ma-experience ng si Kristo. Ikaw kaya? Ako kaya? Hanggang saan kaya ang kapasidad mo upang magpatuloy sa ating Panginoon? Hanggang saan kaya ang kapasidad natin? Kapag may trial, pagsubok na, tuloy-tuloy ka pa rin kaya? Praise the Lord kung tuloy-tuloy ka. Amen? Yun lang naman po ang kailangan natin sa mundo Bakit? Sino ba ang magpapasuko sa'yo? Hindi walang iba kundi ang dyablo.
Pasusukuin ka niya. Saan? Sa mga problema, sa mga pagsubok, sa kapwa mo, sa mahal mo sa buhay. Di ba? Minsan kulang ka, minsan kapos ka. Di ba? Minsan may problemang darating sa'yo na sobrang bigat. Pero praise God kapatid, si Kristo ang kasagutan sa lahat ng mga iyan. Amen? Hindi talaga basihan ang yaman eh. Katulad din sa kayo, mayaman na mayaman siya eh. Di ba? Hindi talaga basihan eh. Di ba? Para pumunta si Kristo sa buhay ng tao. Ang pinaka-importante lang magkaroon ng desire, di ba? Saan desire? Magdi-desire ka ba ng mga material na bagay? Okay naman 'yan, di ba? Gusto po natin 'yan. Gustong-gusto natin magkaroon ng maraming material na bagay, di ba? Pero kung i-desire mo yung mga iyan upang ma-experience si Kristo, hindi po pwede. Ang pinaka number 1 na i-desire mo palagi at sure ball mapaparana sa atin ng Diyos, si Jesus Christ. At palaging pagbabasa po tayo ng salita ng Diyos, expect mo si Kristo yon na nagsasalita sa iyo. Di ba? Ang iyong kaibigan, pag sobrang lapit mo sa kanya, alam mo yung ayaw niya. Alam mo yung gusto niya. Alam mo kung paano siya patatawanin. Alam mo kung paano siyang mga ayaw na bagay niya. Di ba? Ganon din ang Diyos. The more na palapit ka sa Diyos, nalalaman mo kung ano ang ayaw ng Diyos. Nalalaman mo kung ano ang gusto ng Diyos. Nalalaman natin kung ano ang kalooban ng Diyos. Sa bunga ng pagbabasa. At isipin lagi natin, sa tuwing ikaw ay babasa, si Kristo ang kumakausap sa iyo. Amen? Dahil ang sabi sa John 1:1, ang salita ay Diyos. Diba? Nasaan ba si Lord? Nasaan ba si Jesus? Kung may magsasabing nasa langit, mali ka. Ito mismo si Jesus. Nasaan ba si Jesus? Nasa langit? Oh, nasa langit. Pero nasa puso. Diba? At nagiging buhay si Jesus kapag bumabasa ka. Lumalakas yung pintig ng puso mo. Nagiging buhay mismo si Kristo sa puso mo. Bakit? Pinapasok mo si Jesus sa puso mo, tama? Sa tuwing ikaw ay magbabasa, naghahangad ka kay Kristo, talagang mararanasan mo ang Diyos. Amen? Kasi si Jesus na po ito. Amen? Kaya nga napaka-importante mga magulang, mga kapatid, na hindi tayo maging pamilyar. Di ba? Wala pong exempted dito. Lahat po tayo. Di ba? Minsan nagiging pamilyar na sa salita ng Diyos. Kaya ang hirap mo nang maranasan sa Diyos. Kaya ang hirap mo nang itaas ang kamay mo. Kaya ang hirap mo nang pumalakpak. Di ba? Baka makita ka ng katabi mo. Papalakpak. Di ba? Kaya nga napaka-importante, back to basic tayo. Di ba? I-renew natin yung love natin kay Lord. Di ba? I-renew natin yung pag-ibig natin kung gusto nating makalaya. Sabi kanina, malaya. Malayang sumigaw, di ba? Malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan, di ba? Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan kanyang himala. Sa sakit at karamdaman, ako ay pinalaya. Amen? Katulad din sa kayo, pinalaya si Sakeo. Saan? Sa sakit ba? Oo, sakit. Sakit ng walang kalunasan. Anong kalunasan na yun? Yung walang sakit. Punta talaga siya na siyang impyerno. Pero nung makita niya si Kristo, di ba? Naghangad siya kay Kristo. Ako rin, tayo. Kapag maghahangad ka kay Kristo, kapatid, palalayain ka niya. Amen? Kaya napaka-importante yung pag magbabasa tayo ng salita ng Diyos. Bakit kaya minsan, di ba? Siguro po, na-experience nyo to eh. Kahit ngayon po kayong mga nanonood, kahit nanonood ka dyan, walang pintig ng puso mo. Walang diin. Di ba? Kasi familiar ka na. Yeah? Kapag ganun po nararanasan mo, kapatid, renew mo yung love mo kay Lord. Amen. Dahil masyado na tayong familiar. Amen. Yan po ang magiging hadlang upang hindi tayo tumaas, upang hindi ka matingala ni Jesus, makita ni Jesus. Di ba? Kasi yung si Sakeo, umakyat ng puno ng sikomoro, may ini-expect niya ba na tatawagin siya ni Kristo? Ang nais lang naman niya, makita si Jesus eh. Di ba? Makita yung gumagawa ng himala na yon. Makita yung Kristo na yon. Ano ba itsura nun? Pogi ba yon? Pogi yon. Jesus yun eh. Ano bang itsura talaga nun? Yun lang naman yung mithiin niya eh. Hindi niya ini-expect na tatawagin siya ni Jesus. Di ba? Ang sabi ni Jesus, Sakeo, bumaba ka dyan. Hindi niya ini-expect yun. Ganon din sa buhay mo, sa buhay ko. Yung mga bagay na hindi mo ini-expect. Pag si Kristo ang hinahangad mo, may darating sa'yo. Di ba? Hindi mo ini-expect yun. Katulad kay Sakeo. Wala siyang ano-ano na makikita niya si Kristo. Makakausap niya face to face. Kaya nga, walang imposible sa Diyos. Kahit sobrang tigas pa ng puso ng tao eh. Amen? Basta
ay yung walang imposible, basta marinig lang ng tao yung salita ng Diyos. Katulad po ng ginagawa, kahit matigas pa ang puso ng tao, basta nakarinig ng salita ng Diyos. Si Jesus mismo yun eh. Kaya nga, sa akin, Lord, talaga bang sumasama ka, Panginoon, sa mga taong nagsasalita, naghahayag ng salita? Oo, sabi ni Jesus. Kumbaga, pinaalala sa, oo naman, ako na nga yung salita, ipahayag mo lang yung salita, si Lord nang bahala dyan. Wala na tayong pananagutan doon. Siya ang kikilos doon. Kung ayaw niyang tanggapin, wala tayong magagawa. Amen? Diba? Napaka-importante mo, ihiyag lang natin. Si Kristo po mismo ang kikilos. Marinig lang nila si Jesus. Kasi ito na po, buhay na to eh. Si Jesus na mismo to eh. Si Kristo na po ang kikilos sa buhay ng bawat isa. Amen. Kaya nga po, ang sabi po sa Matthew 5:8, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Una, kailangan malinis daw po ang ating puso. Dahil okay na talaga naman pong dapat malinis. Dahil walang taong papasok sa kaharian ng Diyos na marumi ang puso. Kaya nga po, habang patuloy tayong nakikinig ng salita ng Diyos, nililinis tayo ng Diyos. Sa paanong paraan, di ba ang Biblia, itinutulad ng Diyos sa tubig, na kung saan, kapag ang tao sobrang dumi, anong ginagawa? Naliligo. Para matanggal yung libag, para matanggal yung dumi. At tayo rin po, the more tayo na nakikinig ng salita ng Diyos, nagbabasa ng salita ng Diyos, nililinis tayo ng Diyos. At hindi pa tapos ang Diyos sa buhay natin. Kahit sobrang tagal mo na sa pagiging Kristiyano, kahit ilang taon ka na naglilingkod sa Diyos, hindi pa tapos ang Diyos sa buhay mo. Amen? Ang pinaka-importante lang i-desire mo palagi si Kristo. Maranasan mo lagi yung love niya every morning. Di ba? Sabi ko nga kanina, bakit hindi mo nararanasan yung love ni Lord? Kasi minsan, nakatingin tayo sa material na bagay. Pero ang totoo, yung huminga ka lang, sobrang laking pagpapala na yan. Punta ka sa ospital, di ba? Para lang makahinga sila, yung oxygen, bibili sila ng hangin. Samantalang tayo, malayang sumigaw, woo! Malayang lumindag. Ha? Malayang lumipad. Diba? Tapos hindi mo ma-experience si Lord? Oh, ano yun? Hindi po pwede. Dapat po, dun sa maliliit na bagay, maranasan mo na si Lord. Kasi kung hindi mo binibigyang importansya yung maliliit na bagay, mas lalo mong hindi mabibigyan ng importansya ang malalaking bagay. Kung sa maliit na bagay, hindi mo makita ang gawa ni Kristo, hindi ka magpapakitaan ng mas malaki. Dapat sa maliit pa lang. Yung hininga lang talaga. Sobrang laking bagay na yan. Yung magawa mo sa maghapon po, yung ginagawa mo, sobrang laking bagay na po yan. Diba? Kaya nga sabi ni Lord, do not conform to this world. Diba? Huwag na kayo umayon sa takbo ng mundong ito. Kasi yung takbo ng mundong ito, puro paghahangad lang yung gusto natin. Pero kay Kristo, diba? Pag nakilala mo si Kristo, sa tama at bibili ang kapamaraanan, may experience mo siya. Sasabihin niya sa'yo, bumaba ka dyan. Saan ka bababa? Sa pride. Sa pride natin, di ba? Kung minsan, gusto mo, ikaw lagi ang nagtataas. Pag hindi nababanggit ang pangalan mo, parang malungkot ka, diyan ka bumaba. Para makita mo si Kristo face to face. At masasabi mo talaga, Lord, ibibigay ko ang lahat ng aking pagkakasala, di ba? Sa'yo. Diba? At kung meron man akong nadaya, ibabalik ko na maka-4 na beses. Masasabi mo talaga, kapatid, kapag totally naranasan mo, nararanasan po naman po natin ng Diyos, pero dapat yung masigit. Yun nga po, talagang sinasabi ko sa sarili ko, yung hininga pa lang, sobrang laking pagpapala na yan. Hindi mo kayang bayaran yan, kapatid. Di ba? Bibili ka talaga ng pagkano isang oxygen, yung isang ganyang kalaki. Yung iba, bumibili ng ganong kalaki. Makahinga lang. Pero ikaw, di ba? Kahit may sinasabi pang COVID-19, may new variant pa daw. Pero nakakahinga ka pa rin, hindi ka naman nakahawa. Kasi, kasama mo si Kristo. Amen? Talagang matibay sa iyong puso, nakasama mo si Kristo. Ano mang mangyari, kasi ang tao, bago naman po talaga pumanaw yan, may dahilan. Anong kinamatay? Cancer. Anong kinamatay? Sakit sa puso. Anong kinamatay? High blood. Anong kinamatay? Kidney failure. May dahilan ng lahat ng bagay. At yung mga bagay na kung minsan hindi natin maunawaan. Kahit pray tayo ng pray na gumaling, minsan hindi natin maunawaan. Hayaan natin ang Diyos. Diba? Kapag pinag-pray mo na, hayaan mo. Kung hindi, huwag natin masyadong
damdamin, Lord, ba't di mo pinagaling? Di po. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay. Amen? Kaya nga po, balikan lang po natin, He desire to see Jesus. Araw-araw, di ba? Desire natin ang Diyos. Saan ka man naroroon, kapatid, i-desire mo ang Diyos. Naglalaba ka man, nagtatrabaho ka man, di ba? Nasa CR ka man, kumakain ka man, i-desire mo ang Diyos. Tawagin mo talaga ang Diyos. Dahil hindi mo alam ang buhay mo kung hanggang kailan ka lang. Kung may mga kumakain nga, namamatay. Bakit? Inatake sa puso, patay. Ba? Oh. Kaya hindi mo alam ang buhay sa mundong ito kung hanggang kailan ka lang. Kaya nga, i-desire mo lagi ang Diyos. Amen? Na ma-experience ang Diyos. Totoo naman po talaga, na-experience naman talaga natin ang Diyos. Hindi lang natin ma-appreciate. Yun nga, sabi ko kanina, paulit-ulit kong sasabihin, yung nakahinga ka kaninang umaga. Hanggang ngayon. Di ba? Ilang taong ka na? Ako, 31 ako. 31 years na akong pinahihinga ng Diyos. Oh. Di ba? Sobrang galing ng Diyos. 31 years na ako, di ba? Na kung saan pinapagana ng katawan ko, pinapagana ng Diyos ang aking katawan. Pangalawa po, he never give up. Huwag kang susuko. Di ba? Yung team natin yan. Kinuha ko lang pong uli. He never quit. Huwag kang susuko para makita si Kristo. Atin ka palagi. Basa ka palagi. Di ba? Kung minsan, parang tinatamad ka. Kasama sa buhay yun. Kung minsan tinatamad. Pero dapat mong mapaglabanan. Di ba? Kailangan nating labanan yung mga katamaran. Saan? Sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Katamaran mo, yung kasalanan. Huwag ka talagang gagawa dyan. Katamaran mo talaga yan. I-give up mo yung mga nagiging hadlang sa buhay mo. Give up mo talaga yan. Mag-quit ka sa mga bagay na hindi gusto ng Diyos sa buhay mo. Mag-quit ka talaga dyan. Amen? Huwag kang mag-move forward kung masama ang gagawin mo. Diba? Mag-move forward ka kapag maganda ang gagawin mo. Amen? Patungkol sa Panginoon. 5, humble himself. He humble, magpakumbaba. Palagi po tayong magpakumbaba. At ang pang-7, he surrender his life to God. Amen. Ang Diyos ay walang tinatangi, pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa lahat ng tao. Tama, di ba? Kahit si Sakeo maliit, yung iba, pinunta niya, may malalaki. Sinong tinignan ni Lord? Yung maliit. Kaya nga hindi basihan yung liit eh. Hindi basihan yung kung yaman eh. Basihan talaga yung puso eh. Yung pusong gusto mong makita. Yung pusong gusto mong ma-experience si Jesus. Yun talaga ang basihan eh. Hindi basihan kung pogi ka, maganda ka. Di ba? Hindi basihan kung mayaman ka o mahirap ka. Ang basihan talaga puso eh. Di ba? Ang basihan po talaga puso. Kaya si Lord, napalingon siya. Bakit? Napansin ni Jesus Christ. Yung puso ni Sakeo, lapat sa puso niya. Amen? Nagkalapatan, di ba? Tutuusin, hindi na dapat tignan ni Jesus yun. Pero ba't nakita ni Kristo? Kasi magkalapat sila ng puso. Amen? Hinahangad niya si Jesus, di ba? At si Kristo, ang sabi sa bandang huli ng 10, ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw. Lapat yun. Yun mismo ang hinahanap ni Kristo. Nagkaroon sila ng kalapatan sa puso sa isa't isa. Kaya, parang nag-ground. Kumbaga, nagkalapatan silang ganun din sa buhay natin. Kung gusto mong lumapat sa puso ng Diyos, di ba? Kung gusto nating lumapat, dapat tama ang puso mo. Di ba? Katulad ng inaawit natin kanina, mga worship team, pusong dalisay. Diba? Napaka-importante na meron tayong pusong dalisay. Dahil ano pa sabi kanina? Sa 5:5, Matthew 5:5, mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Sa 5:8, mapalad ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Di ba? Nakita mismo ni Sakeo ang Diyos. Sa pamamagitan ng ano? Ng puso. Di ba? Puso. Sabi mo muna sa katabi mo, puso lang yan. Amen. Kapag ang puso mo, may mga pangit na bagay dyan, hindi lalapat eh. Hindi sila magkakalapat. Di ba? Hindi magkakaroon ng parang ground. Diba? Nung si Sakeo nasa taas ng puno, di ba? Gusto lang naman talaga niyang makita si Jesus. Di ba? Dahil popular si Kristo noon eh. Di ba? Sikat na sikat si Jesus noon, nung kapanahonan ni Sakeo. Di ba? Kaya nagkaroon siya ng mithiin. Di ba? Kaya lang, nagkalapat yung puso nila. Bakit? Yun yung hinahanap ni Lord. Yung pusong mapagpakumbaba na kahit nasaan ka, pwede mong ibaba ang sarili mo. Basta sa ating Panginoong Jesucristo. Amen? Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Basahin ko lang po ang last verse na ito. Yun nga po, sa Lucas 19. Ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at igligtas ang naliligaw. Alam nyo ba? Kahit mga Kristiyano na, naliligaw pa rin.
Ha? Naliligaw pa rin ng landas. Bakit? Nadadaya ng kaaway. Bakit? Nadadaya ng kaaway. Diba? Kulang sa daan. Hindi alam ang daan ni Kristo. Katulad ni Sakeo, dapat alam mo yung daan ni Kristo. Diba? Kahit sobrang dami mo nang pinag-aralan sa Biblia, di ba? Sabi nga ni Bishop, di ba? Kahit sobrang galing mo, ang dami mong alam na verse, pero hindi naman makita yung verse sa buhay mo, di ba? Naliligaw ka pa din. Di ba? Anong pinaka-importante mong gawin para hindi ka maligaw? Alamin mo talaga ang daan ni Kristo. Sabi ni Jesus Christ, siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makakapunta sa Ama, malibang sa pamamagitan ni Kristo. Amen? Tayo po tumayo at manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong salita. Lord, dalangin ko, Panginoon, sa mga nakinig, O God, Lord, tumimo ito sa kanilang mga puso. Lord, dalangin ko, Panginoon, na kami mag-desire, na hangarin ka pa namin, Panginoon, sa espiritu at katotohanan at bibiliyang kapamaraanan lamang, na ma-appreciate namin, Panginoon, na ang pagpapala mo ay pinakamalaki, ay ang aming hininga, ay aming lakas. Kaya kami nagkakaroon ng mga pinansyal dahil sa lakas na iyong binigay sa amin. Kaya kami nakakapagtrabaho dahil sa lakas na iyong pinagkaloob sa amin. Dahil hindi po namin magagawa magkaroon ng mga bagay sa mundong ito, ng mga material na bagay, kung walang lakas na ibinibigay mo sa amin. Lord, salamat sa himala na iyan. Salamat, Panginoon, sa himala na pagpapahinga sa amin kung ilang taon na kami ngayon, na kami po ay patuloy mong binibigyan ng pag-ibig ng panghinga. Salamat, Lord, salamat. Lord, muli, dalangin ko sa aking mga kapatid, saan man sila naroroon, pagpalain mo sila, maging malapit ka sa kanila, Panginoon. At kung meron man, nagiging pamilyar na sa iyong salita, masyado ng pamilyar at di ka na masyadong maranasan, Lord, muli, ito na ang pagkakataon na ikaw po ay kumilos sa kanilang buhay. Lord, dalangin ko, Panginoon, na touch mo po, Panginoon, ang kanilang buhay, ang kanilang puso. Magpakilala ka sa kanila, Panginoon. Batay sa iyong kalooban at sa gustuhan sa kanilang buhay. Lord, salamat ng marami sa iyong po tinitiwala at salamat ng marami sa iyong salita na aming napagbulay-bulayan. Dalangin ko na ito'y tumimo at ito'y lalago sa puso ng bawat isa. At ito po ay may isa pamumuhay namin kung paano si Sakeo, ang kanyang mga karakter ay maging karakter din namin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Amen. Mga kapatid, mga magulang, makita po natin sa buhay ni Sakeo, he desired to see who Jesus is. May dahilan para hindi siya lumapit sa Panginoon. Anong dahilan? Siya ay mayaman. Siya ay pandak, ang sabi ng Bible. Pero dahil meron siyang desire na makita si Jesus. At anong ginawa niya? He ran ahead and climbed up into a sycamore tree. Pumanik siya doon sa puno. Dahil nga nais niyang makita ang Panginoon. Kapatid, kaibigan, maaring matagal ka ng Kristiyano, pero parang nawawala na yung desire mo na makinig ng salita ng Diyos, nawawala na yung desire mo na makilala pa ang Panginoon. Kapatid, kaibigan, this is the season, this is the time for you to come to Jesus once again, na lumapit tayo sa Panginoon, no? Kaya nga si Kristo lamang ang ating kailangan, siya ang ating pag-asa, no? At si Sakeo, nakita natin, he never give up, hindi siya sumuko sa kabila na hindi niya makita si Jesus. Ang lalaki ng mga tao sa harapan niya, gumawa siya ng paraan para hanapin ang Panginoon. At yun nga, pumanik siya sa puno ng sikomoro. Dahil mayroon siyang pagnanais, mayroon siyang desire na makita ang Panginoon, hindi siya sumuko, hindi siya tumigil, kundi nagpatuloy siya, he moved forward. No? At doon nga, nakagawa siya ng paraan na pumanik siya sa itaas ng puno. At dahil may plano ang Panginoon sa kanya, tumingala ang Panginoon nung mapadaan sa puno ng sikomoro. 2017 nang kami po'y makarating sa Israel, nandun po, pinuntahan namin yung puno ng sikomoro na yan na pinanig ni Sakeo. At yan po ay medyo mababa lang siya at malalaki ang mga sanga niya. Kaya mga kapatid, kaibigan, nais ng Diyos na tulad ni Sakeo, ibaba natin ang ating buhay, magpakumbaba tayo sa Panginoon, at wag nating hangarin na ang mundong ito ay gapiin tayo, bagkus lumapit tayo sa Panginoon katulad ni Sakeo. Siya ay lumapit sa Panginoon, nagpakumbaba, inamin na siya ay makasalanan. Kaya nga sabi niya, 4 na ibayo na dobleng ibabalik niya sa mga taong nadaya niya. Dahil gano'n ang batas sa lumang tipan, kung nais mo magsisi, ibalik mo ang mga nadaya mo sa kapwa mo ng 4 na ulit.
Kaya si Sakeo, sabi ng Panginoon, dumating na ang kaligtasan sa kanyang sambahayan dahil lipirin siya ni Abraham na parito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang nawawala. Kapatid, kaibigan, bawat isa sa atin ay nawala, subalit natagpuan ng Panginoon. Kaya nga ngayong gabi na ito, kung meron po sa ating mga nanonood, diyan po sa New Jersey, si Sister Joyce Payot, na she's watching now, at ang ating mga kapatid sa Mindoro, yung aking pamangkin sa Davao, si D, no? Sa gabing ito, saan man po kayo naroon, mga kapatid kaibigan, diyan sa Calapan, si Deb, diyan sa Alaminos, Pangasinan, she's watching now. Tayo po'y muling lumapit sa Panginoon, even Sister Cha, na mga kapatiran natin, maaring nawawala na yung desire nyo to see who Jesus, na magpapalakas sa atin, nagbibigay sa atin ng lakas at tagumpay sa buhay natin upang tayo manalo sa laban ng buhay na ito. Tayo mo ko lahat at sa pumikit sandali. Sabihin po natin ang prayer na ito, saan man po kayo naroon, yumuko ko tayo pumikit, taas ang kamay natin sa Panginoon. Sabihin natin ang prayer na ito, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa pagkakataon na ibinigay mo po sa akin na ako po'y makapakinig ng iyong salita. Katulad ni Sakeo, hindi naging dahilan ng kanyang kayamanan, hindi naging dahilan na siya'y maliit, bagkus gumawa siya ng paraan na makita ka, Panginoon. Sa oras na ito, ako po'y lumalapit sa iyo, muling nagpapakumbaba, iniaalay ang buhay sa iyo, Panginoon. Pumasok ka sa puso ko. Ikaw ang tunay na maghari at linisin mo ang buhay ko, Panginoon, ng iyong dugong banal na nabuo sa krus ng Kalbaryo. Marami pong salamat. Ibaba mo sa akin ang iyong apoy ng iyong presensya. At patuloy kitang hahanapin, patuloy kitang paglilingkuran habang nabubuhay. Ito po aking panalangin. Amen, amen. Awitin natin saglit. In Christ alone, I place my trust. Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ. Sing it again. In Christ alone, I place my trust, and find my glory, the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, is Christ alone. In Christ alone, I place my trust, and find my glory, the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. Kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay, ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat
ako kay Kristo. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko aking lakas. Pag-asa ko kay Kristo. Pagdalas tayo sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko aking lakas. Pag-asa ko kay Kristo lang. Panginoon, marami pong salamat. Ikaw ang aming buhay, Ikaw ang aming lakas. Lahat ng meron kami ay sa iyo. Tuwing magay, Panginoon, ang aming hininga, ang aming buhay ay galing sa iyo. Salamat po, Panginoon, wala kang katulad. Lord, salamat sa aming mga kapatid na patuloy na sumusubaybay sa aming pong live streaming na ito. Abutin mo sila ng iyong presensya at kapangyarihan. Maging sa aming minamahal na City Councilor ng Bacoor City, Pastor Mike Bautista. Thank you, Lord. Salamat, salamat, Lord. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig na darama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y magpapalit. Ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig na darama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may ika'y magpapalit. Sa piling mo, Panginoon, sa piling mo, Panginoon, kailan may ika'y magpapalit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may ika'y magpapalit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may ika'y magpapalit. Panginoon, tanggapin niyo ang papuri, ang pasasalamat, ang kaluwalhatian. Salamat po, Diyos, sa iyong kabutihan. Wala kang katulad, dakila ka, O Diyos. Lord, pinagpala mo ng lahat ng nakinig ngayong gabi ng iyong mensahe. Salamat, ibinaba mo rin ang iyong presensya sa bawat isa. Lord, salamat ang mga nauuhaw at nagnanais na lagi kang maranasan at makita ay binababaan mo ng iyong kapangyarihan. Lord, purihin ka at sambahin ka. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Hallelujah! Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito
Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, Gamitin mo, sa'yo lamang sa'yo lamang iaalay iaalay ang puso ko'y sa'yo. ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Father, receive all the praises, honor, and glory in Jesus' mighty name. Amen, amen. God bless you all. Magkita-kita po tayo sa Friday ng 9 a.m. sa ating devotion at sa gabi rin po sa ating soaking, ang pagbabad sa presensya ng Diyos, 7 p.m. ng gabi sa Friday. God bless us all. Amen, amen.